tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Dahil kay Lola, naramdaman ko ang tunay na pagmamahal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang sanang ibahagi ang short story na ito na kwento ng buhay ko. Ito yung hinding-hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. Hindi ko talaga hilig mag-share ng kwento ko lalo na sa radyo. Pero kahit papaano, gumagaan kasi ang loob ko eh. Kaya eto, itago nyo na lang ako sa pangalang Sofia, 20 years old. At ito, ang aking secret file. 6 na taong gulang pa lang ako, si Lola na, ang aking nanay, tatay, at kaibigan. Siya ang nag-alaga sa akin habang wala sina mama at papa. Tuwing umaga, madalas niya akong lambingin para mag-breakfast. Sasabihin niya sa akin, "Inday Sofia, bangon na. May tsampurado na tayo." Sasagot ako sa kanya kahit nakatalukbong pa ako ng kumot. "Lola, antok pa ako." Tapos sasagot siya, "Ay nako, kung hindi ka kakain, paano ka lalaki niyan?" Tapos hahaplusin niya yung buko. Simpleng pagkain lang ang almusal namin. Pero sa piling niya, para bang bongga ang lahat. Yung tipong wala na akong ibang kailangang hanapin pa. Tapos pag sa gabi naman, bago ako matulog, bubulungan niya ako. "Inday, matulog ka na. Nandito lang si Lola." At sa tinig niyang yun, nakakatulog na ako ng payapa at mahimbing. DJ Rocky at DJ Jello, dahil kay Lola, naranasan ko at naintindihan ko kung ano nga ba ang kahulugan ng tunay na pagmamahal. Kahit ang bata-bata ko pa. Fast forward to year 2016. Habang lumalaki ako, nakikita ko kung paano pilit inaawat ni Lola ang mga away ni na mama at papa. Sigaw ni Papa, "Hindi ka marunong makisama!" Sa gulat, manginig-ginig ang boses ni Lola na nagmamakaawa kina mama at papa. Sabi niya, "Kung iniisip niyo ang inyong anak, tigilan niyo na yan." Dala-dala ni Lola noon ang bigat na mga emosyon sa buong bahay tuwing may gulo o away. Kaya nga, hindi nakapagtataka na isang gabi, bigla na lamang siyang bumagsak sa sahig habang kumakain kami. Napasigaw na lang ako ng, "Lola!
Hinawakan ni Lola ang dibdib niya at pinilit pang ngumiti. At nagsabing, "Inday Sofia, huwag kang matatakot. Mahal ka ni Lola." Dinala si Lola sa ospital nung gabi ring yun. At sabi ng doktor, inatake si Lola sa puso. Sa isip ko, lahat ng yun ay dala ng bigat ng sigawan at sakitan sa pagitan nila mama at papa. At habang binabantayan ko si Lola sa ospital, hawak-hawak ko ang kamay niya. Pinipisil niya ang kamay ko. Naroon pa rin ang boses niya, pero medyo mahina na. Maya-maya pa nagsalita siya. At ang sabi niya sa akin, "Sofia, Inday, magpakatatag ka. Huwag mong hayaang kainin ka ng galit mo. Huwag na huwag mong kakalimutan. Mahal ka ni Lola." Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Bumuhos na ang luha mula sa mga mata ko. At nanginginig akong sumagot kay Lola ng, "La naman, huwag naman akong iwan, please." Pero kinabukasan, wala na si Lola. Ang katahimikan doon sa ospital ay parang nakakabingi. Malakas na sigaw ng kawalan. Ang taong tanging umiintindi at nagmamahal ng buo sa akin ay tuluyan ng kinuha ng may kapal. At hindi ko alam kung paano ako uusad nang wala na siya. Simula noon, naging rebelde ako sa sarili kong mga magulang. Kasi pakiramdam ko, sila ang dapat sisihin sa maagang pagkamatay ni Lola. Kung hindi lang sana sila laging nag-aaway noon, baka buhay pa si Lola. Kaya natuto akong makipagbarkada, magsinungaling, lumabas ng bahay ng palihim, at sumagot ng pabalang. Aminado naman ako na nasasaktan ko ang kalooban ng mga magulang ko. Pero masama ang loob ko eh. And then, one night, may narinig akong isang tinig. Isang tinig na para bang bumulong sa akin. At etong tinig na to ang biglang nagpabuhos ng mga luha mula sa mga mata ko. Narinig ko ang tinig ni Lola. Sabi niya, "Inday, huwag mong hayaang kainin ka ng galit." Nang marinig ko yun, doon na ako tuluyang naiyak. Kasi alam kong kahit anong gawin ko, hindi yun gugustuhin ni Lola para sa akin. Ayaw ni Lola na tuluyan akong maging isang masamang anak. Then fast forward to year 2022. May nakilala akong isang lalaki.
Itago natin siya sa pangalang Michael. Hindi siya perpekto, pero kakaiba ang aurang daladala niya. Sa bawat ngiti niya para bang bumabalik ang init ng araw. Sa bawat salita niya, parang may liwanag na pumapasok sa madilim kong mundo. One night, nag-usap kami ni Michael. Tinanong niya ako, "Bakit parang ang bigat lagi ng loob mo, Sofia?" Tahimik lang ako. At hindi ko siya sinagot sa tanong niya. Maya-maya pa, nagsalita pa siya. "Sige lang. Kung may gusto kang ikwento sa akin, makikinig naman ako eh. Nandito lang ako." Dito na ako naiyak. Sa unang pagkakataon, mula nang mawala si Lola, pero parang may isang taong handang makinig uli sa akin. Isang taong nagtanong sa akin kung kumusta ako, kung bakit parang ang bigat lagi ng loob ko. Yung bang napansin kung ano yung nararamdaman kong bigat. Ito yung taong pakiramdam ko magtatanong at makikinig ng walang kahit anong panghuhusga. Simula noon, nakaramdam ako ng unti-unting pagbabago. Para bang unti-unti kong pinakakawalan o binibitawan yung bigat sa puso ko. Yung galit na nagpatong-patong sa loob ng maraming panahon. Sa puso ko, narinig ko uli ang tinig ni Lola. "Inday Sofia, masaya ako. Natututo ka ng magmahal uli." Pagkatapos kong makilala si Michael, unti-unti niyang napagaan ang pakiramdam ko. Kapag nag-uusap kami at nagbibitaw siya ng joke, parang bumabalik yung init ng araw na matagal nang nawala simula noong pumanaw si Lola. Sa bawat pag-alalay niya sa akin, ay para bang binibigyan niya ako ng direksyon. At hindi lang direksyon, kundi liwanag sa madilim kong daan. Sa bawat salita niya, nararamdaman kong naiintindihan niya ako. Then isang gabi, habang naglalakad kami ni Michael sa park, doon ko na sinabi sa kanyang pinakamalalim na iniingatan kong dala-dala, na nagpapasakit ng kalooban ko. Namimiss ko si Lola eh. Siya lang kasi ang nakakaintindi sa akin. Siya lang yung meron ako noon. Pero ngayon nagpapasalamat ako na may dumating na lalaki para sa akin. Para mabago ako. Mahalin ako ng totoo. Kagaya ng lola ko. Niyakap ako ni Michael ng sobrang higpit. At sinabi niya sa akin na hindi siya aalis sa tabi ko. Fast forward, umamin si Michael sa akin. Sabi niya, "Sofia, gustong-gusto kita. Kaso baka magalit ka sa akin eh." Sagot ko sa kanya, "Ano ka ba? Gusto rin naman kita eh."
Alam mo ba kung bakit? Kasi parang reincarnation ka ng lola ko. Parang ikaw yung lola ko sa panahong nandito pa siya. Alam kong hindi tama yung salitang reincarnation. Pero yun na siguro yung salitang pwede kong gamitin. Kaya sinasagot na kita. Hindi ko maipaliwanag ng diretsyo sa kanya yung tinutukoy kong reincarnation. Basta alam ko lang sa puso ko na, oo, handa na akong magmahal uli. At sa paglipas ng panahon, DJ Rocky at DJ Jello, marami akong mga na-realize. Natutuhan kong magpatawad at hindi magtanim ng galit. Lalo na sa magulang. Kasi magulang ko pa rin naman sila. Malaki rin ang pasasalamat ko kasi naipanganak ako ng maayos. At hindi ako pinalaglag ng mga magulang ko. Tinulungan ako ni Michael na mabuo uli yung respeto ko sa kanila. At higit sa lahat, yung respeto ko sa sarili ko. Wala man ang lola sa kasalukuyan, nandito naman si Michael. At alam ko na hindi niya ako pababayaan sa buhay. Salamat sa inyong pagbabasa, DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Sofia. At ito ang aking Secret 5.